Okay, so gawin natin guys, buksan natin muna yung hood. Hinila na kasi to dahil maingay daw masyado, so ang ginawa, hinila na siya. Okay, so ayan na guys ang engine. So Toyota Revo, medyo bago-bago pa kasi ano to, gasoline engine, distributor type. Medyo malakas ang takbo nito guys. So paano rin natin, pakiramdam natin kung ano yung iingay-ingay dyan. So tara, start natin yung makina. Init sa Jensen. Okay, so i-start natin guys. Check natin kung ano yung iingay doon.